Guys, good morning. It's me again, Marlyn Carlos, and welcome back to my channel. For today's video ay may i-unbox ako, guys. May nabili ako sa Shopee na tripod and selfie stick. At saka may light siya. Titingnan natin kung anong itsura niya sa personal. Maganda kasi siya sa sa picture. So, ito na siya, guys. So, let's open it. So, guys, bubuksan na natin ang ating tripod with selfie stick. Nakabalot siya, guys. May nabili akong selfie stick. Selfie stick lang siya, pero parang hindi matibay. Parang natatakot ako na ma-slide yung city ko. Hindi siya makapit. Ito siya, guys, oh. Parang hindi makapit ang ang city ko dito. Ito, wala kasi siyang harang. Yan, oh, rubber lang siya, wala siyang harang. Kaya natatakot ako baka biglang mag-slide yung yung CP ko. Kaya try ko ito kung okay. Siya, guys. Ayan, may stand. Live broadcast selfie stick. Ayan, may light siya. Kang nagustuhan ko maliit lang siya, eh. Iwan ko lang sa open na natin. Ito may siya. Ayan siya, guys. Cute. Ang cute niya. Cute, cute, cute. Ito yung remote niya, oh. Ayan. Remote niya. Ay. Ito yung light niya, guys. May para siya. Dito pala yung i-press niya. Ito yung charge sa light. Pag charge yung light niya. Ayan. Saksak na lang to. Ayan pala. Ayan. Saksak na lang to sa sa power bank. Ito yung kinakapitan ng cellphone. Try natin. Try ko siya sa isa kong city. Ayan. Parang okay siya, guys, kasi ayan, mayroon siyang stopper. Yung nag-hold talaga siya sa sa cellphone. Ayan. Hindi
kagaya nung isa ko, na wala siyang stopper. Rubber lang. Kakatakot ma-slide. Ayan. Mahaba siya guys, oh. Kasi selfie stick siya, eh. At nakaganda kasi adjustable ito. Ganda. Ito ko lang i-open. Ito yung light niya guys. Halimbawa, mag-selfie. Ayan, nag-power na siya. Kasi i-connect ko siya sa sa Bluetooth. Bluetooth kasi ito siya, eh. Ayan, connected na siya sa Bluetooth ko guys. Ay, hindi makita. Connected na siya. Ilawin natin. Ayan. Yan yung ilaw niya guys, oh. Kikita niyo. So, pag nagsiselfie kayo sa gabi, ayan, may ilaw. Hindi makita, no? Hindi makita. Try natin. Kapag selfie na ako, ano guys, kapag selfie na ako, try natin itong kasi stick siya, eh. I-off ko muna itong ilaw. Hold long press lang para ma-off siya. Alam nyo guys, matibay siya. Parang hindi nakakatakot na mag-selfie kayo ganyan. Tsaka ganyan, no? Adjustable siya. Pwede din siya. Pwede din siya ganyan. Ganyan. At ito yung niya guys, yung stand. Ayan ko lang, sana mag-work. Gamitin natin ang remote niya.
So, mag-selfie ako guys, gamit ang remote. Try natin. Ayan. Gagamitin ko tong remote. Ayan. Ayan guys. Okay naman yung remote niya. Nag-work siya. Ayan yung selfie ko with remote. Ayan ba? Ayan. So far, okay siya. Baka gusto nyong i-try. Sa Shopee lang, ikita nyo doon. So, worth it naman yung, ano, nabili ko siya sa halagang $369. And kasama na ang shipping doon. Yan, matibay siya dito guys. So, matibay. Parang hindi siya nakakatakot. Saka, talagang kumakapit siya sa cellphone. Yan. So, ayan na, oh. Very handy siya pag ilagay niyo sa bag, di ba? Pag travel kayo. So, guys, naipakita ko na sa inyo ang aking tripod with selfie stick. This is all for today's video. Thanks for watching and see you in my next vlog. Bye-bye! When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is